Hello guys, kung bago ka lang sa channel na to, please to subscribe and hit the notification bell for more video updates all about tutorials. For today's video, ipapakita sa inyo kung paano i-photocopy ang isang long document sa isang maliit na printer using a short or A4 size bond paper. As you can see, mas maliit yung printer kaysa doon sa ipo-photocopy. Ang gagawin lang is, ilagay mo lang yung document sa printer, then hilain mo lang ng paunti-unti hanggang sa dulo nito. After nun, maskan na po lahat ng printer, then it will be fixed 100%. Yan, tapos na yung pag-scan ng printer sa document, then ayun, done. Ginamit ko palang bond paper ay A4 size